candle. Ha? I'm going to burn the eggplant. What? Subukan natin ng made in China. Ay! Boo! You like the worm, Say? Huh? No, thank you. Roar! I'm a scary monster. Roar! Who's that? Pork. Pork? You like to eat pork? No, this one. Yeah, this is pork. So ayan mga inday, kung napapansin ninyo, mayroon akong dalang-dalang talong. Siguro yung mga nasa 1/4 kilo ito. Pero dahil siya ay maliliit, kaya para siyang madami. So kailangan lang natin itong hihiwain ng maliliit. Kuha lang ako ng kutsilyo. Pero bago yan, bago ko siya hihiwain, sisindayan lang natin yung ating apoy. So habang hindi pa mainit yung aking kawali, so ako'y maghiwa na ng aking sitalong. Napaka-cute ng aking talong, guys. Pero kung meron naman kayong malaking talong, pwede kayong gumamit ng mga 3 o 4. Total maliit naman yung aking talong, so sa gitna ko lang siya hihiwain. Kung malaki yung talong ninyo, pwede nyo siyang hiwain ng 4 na beses to 5 beses. So ayan, dahil mainit na yung aking kawali, lagyan natin ng oil, mga 4 na kutsarang oil. Antay natin uminit yung ating oil. Ang cute ng aking talong, guys. Pero carry lang yan. Okay, so ilagay ko muna yung aking mga talong na nahiwa. Dahil mukhang mainit na yung aking kawali. So tatakpan lang natin saglit yung ating talong ng mga 1 minuto. So, after ng 1 minute, balikan natin yung ating talong. Ayan. Haluin natin. Ayan, mukhang naluto na yung talong natin, guys. Okay, so pwede na nating patayin yung ating apoy. At kukuha lang ako ng aking paglalagyan ng ating talong. Ilipat lang natin yung talong natin. Ayan. So, itong ating kawali, hindi natin ito huhugasan kasi yung natirang mga mantika ay pwede natin itong gagamitin. So, ngayon dahil ang ating lulutuin ay Chinese style, bumili na rin ako ng made in China. O, diba? So, ngayon ay meron ako ditong kalating kilo ng baboy. Kasi nakikita ko kasi sa mga website na nagigiling talaga siya. So, ngayon, subukan natin. Subukan natin gamitin yung made in China. Kung talagang nagigiling talaga niya. Kasi minsan, pag bumili tayo ng giniling na baboy, ay halos taba na. Wala siyang masyadong laman, diba? So, mas maganda pa rin yung alam natin na maraming laman yung ating giniling. Kaya, meron tayong sariling gilingan. So, ngayon, tingnan nga natin kung totoo na nagigiling ang ating karne. So, kukunin lang natin ito. Papatong siya dyan. Ilalak natin. Yan. Okay. Oops. Sige nga, tingnan natin kung totoong gumiling. Wow! Totoo nga. Okay, so ngayon guys, ay ilalagay na natin siya dito sa ating kawali. Sa pinaglutuan natin ng talong. Sisindihan ko muna yung aking apoy. Lagay ko lang siya sa mahina. And then, pwede na nating ilagay yung ating baboy. Okay, so ilagay na natin yung ating karne dito. Yan, nadurog talaga yung aking karne. Sumutin na natin. So, ngayon ay meron tayo ditong dahon ng sibuyas at bawang. Haluin lang natin ito. Ito ko lang yung aking sandok. So, guys, yung buong bawang natin, ano to, mga small o medium size. Pero, ganito kadaming bawang ilalagay natin. Haluin natin yung si karne. Hinaan ko lang yung aking apoy. Liliitin lang natin to sa paghiwa. Tanggalin lang natin ang kanyang balat. Bain natin yung maliliit. Ayan, pwede na to. So, ngayon, ilalagay ko na yung bawang ko dyan. And then, guys, meron tayong sili dito. Wala po ako yung mahaba na yung Thailand na sili. So, ito po ay Filipino na sili kasi maliit po siya. Okay, tatanggalin lang natin yung kanyang tangkay ng ating sili. Oops, nasama pa yung tangkay. Okay, i-mix lang natin to. So, ayan, haluin lang natin. Saglit, ito. Durugin natin yung ating giniling. Paghiwa-hiwalayan natin sila. Okay, so maglalagay tayo ng ating sesame oil. Ayan. So, ito ay 1 tablespoon. May pangsukat talaga ako. Maglalagay ako ng 2 kutsarang sesame oil, 2 tablespoon ng sesame oil, at meron tayo dito si dato puti. Ayan, si dato puti na toyo, 2 kutsara, at oyster sauce. Yes, maglalagay tayo ng oyster sauce, si Maggi oyster sauce, 1 tablespoon ng ating oyster sauce, and 1 cup water.
So, ilagay natin siya sa mahinang apoy lang. Yan, durugin natin kasi nagbuo-buo yung ating karne, yung ating giniling. So, antayin natin siya guys na siya kumulo. So, balikan natin siya. Tatakpan ko muna. Ayan, takpan muna natin siya. And then, balikan natin siya pag once na siya kumulo na. So, ilagay lang natin sa mahinang apoy. So ngayon, dahil siya po ay kumukulo na, medyo marami pa konti ang kanyang sabaw. So kailangan natin siyang lutuin pa ng another 5 minutes guys. So tatakpan lang natin yan. Lulutuin natin ito ng 5 minuto. So pagkalipas ng 5 minuto, bubuksan natin ito. So ngayon ay titikman natin. So titikman natin yung kanyang lasa. Okay na. Okay. Maglalagay lang ako ng half tablespoon ng ating white sugar. Yan. Haluin lang natin ito. So, yung apoy ko ay mahina pa rin siya, guys. Yung aking apoy. So, guys, meron tayo dito 4 na kutsarang tubig. So, yan. Maglalagay lang tayo ng 1 tablespoon ng cornstarch natin dito sa ating water. Halu-haluin ko lang ito. Okay. So, ilagay natin dito. Yan. Haluin lang natin ito. At lutuin lang natin ito ng mga 2 minuto. Pisain natin yung ating sili para medyo maanghang. Yung apoy, guys, ay nilagay ko lang sa mahina. So, habang nag-aantay ako ng 2 minuto. So, dito naman ako sa aking sibuyas dahon. Hiwain lang natin ng maliliit yung ating sibuyas dahon habang nag-aantay tayo ng 2 minuto. So, ayan. At pagkatapos ng 2 minuto, guys, pwede na nating ilagay yung ating sitalong dito. Haluin natin saglit. Huwag yung todo halo. Baka kasi malata ang ating talong. Once na nailagay na natin yung ating talong, pwede na natin isunod yung ating dahon ng sibuyas. Ayan, haluin lang natin saglit. So, ayan lang guys, tapos na. And then, pwede na nating patayin yung ating apoy. Yan. So, ito ang tinatawag na eggplant with pork. Stir fry, Chinese style. Chinese style. So, meron ako ditong 1 kilong pork liempo. Ayan, pinakat na natin. Kinat ko na pala ang ating pork liempo. At meron tayong talong dito kasi lalagyan natin siya ng talong. So, piprituin ko muna yung ating si baboy. Ang ating karning baboy. Okay, so ngayon, bubuksan lang natin tong ating apoy. Yan. So, ilagay ko lang sa medium high yung aking apoy. Kontayin lang natin mga inday. At lalagyan natin ng mantika. So, maglalagay ako dito ng mga 4 na kutsarang mantika. Yan. So, ngayon dahil mainit na yung ating mantika, so pwede na nating ilagay yung ating si baboy. Ang ating karne. So, piprituin lang natin ito na mag-brown siya konti. Hindi natin kailangang sunugin. Mag-brown lang siya. Medium high natin ang ating apoy para madaling mag-brown ang ating si baboy, ang ating karne. Daddy, wait. Daddy, wait. Hoy. Oy. Okay, so ngayon ay dahil siya ay nag-golden brown na. So, yan. Baliktarin na natin sila lahat. Okay, boyfriend, lahat. Ganyan ang kanyang kulay. Kanana, kulay. Wow. Okay, so ngayon ay pwede na natin itong kunin. Yan. Tanggalin na natin at ilagay lang natin sa ating lalagyan. Yan, ganyan lang siya. So, ilagay natin yung ating natirang baboy. Wow. Yan. So, ngayon ay natapos na nating prituhin yung ating baboy. So, meron tayo ditong natitirang mantika. Pwede natin itong gamitin sa ating talong. Maghihiwa lang tayo ng ating mga talong. Lalakihan ko yung paghiwa ng aking talong. Okay, so ilalagay na natin dito yung ating si talong. Ay! Okay, so ilagay natin yung ating talong dito sa ating pinaglutuan ng ating baboy kanina. Okay, baliktarin na natin yung ating talong. Okay, so tanggalin ko na yung aking talong. So, itong aking ginamit kanina sa aking baboy at sa talong, ay kailangan ko rin ito. So, ilalagay ko lang itong aking kawali. So, kailangan natin itong gamitin para dito sa pagigisa natin sa ating mga bawang ng ating sibuyas. So, ilalagay ko lang dito yung ating natirang mantika. Kuha lang ako ng konti. Yan. So, meron tayo ditong white onion. Hiwain natin ito. Kukuha lang ako ng aking kutsilyo at mukhang mainit na yung aking oil. So, maghihiwa tayo ng ating sibuyas. So, ayan. Natapos ko na i-cut ang ating white onion. Lagay na natin yan dyan. Iwan ko pala. Okay. So, ngayon na isusunod ko yung aking bawang. Ayan. Nabalatan na natin yung bawang natin. Hiwain lang natin itong maliliit.
Okay. Pwede na natin ilagay yung ating bawang. Yan. Ilalagay natin yung ating, tatapon. Sayang. So, ayan. Haluin lang natin. Okay, then next natin yung ating kamatis. Hihiwain natin. So, ayan, dahil maliit yung aking kamatis. So, meron tayong 6 na pirasong kamatis. So, ayan, ilagay natin si kamatis. Ang ating si tomato. Ay, may naiwan pa. Okay, so haluin na natin itong kamatis. Pang medyo naluto na siya konti. Okay, so pwede na nating ilagay guys yung ating baboy. Lalagay na natin dito yung ating karne. Okay, so haluin natin ito. Yan, haluin natin saglit. So ngayon ay lalagyan na natin siya ng ating black pepper powder. And meron tayo dito 1 teaspoon ng ating black pepper. At maglalagay din ako ng ating nor cubes, pork nor cubes. Okay, so ihalo natin ito konti. Mas masarap din ang lasa pag merong pork cubes. And then, meron tayo ditong siling sinigang, pang siling sinigang. Maglalagay tayo ng 2 pirasong siling sinigang. At meron tayong siling pula na napaka-cute. Yan, ating siling pula. So, dahil napakaliit niya, hindi ko na siya kailangang panghiwain. So, ididiretso ko na lang siya dyan. Tatanggalin ko na lang yung kanyang tangkay. Okay, so itong aking 2 sili, pang sigang. Yung isa ay pang toppings ko mamaya. Itong isa ay ihalo ko na siya. Hiwain lang natin ito ng pa-islan. So, depende sa inyo kung gaano kaanghang yung gusto ninyo. Pwede yung dagdagan ng sili para talagang super anghang. Tada! Ang aking Barrio Fiesta bagoong. Maglalagay tayo ng 1, 2, 3 kutsarang bagoong yung aking ginamit. Haluin natin ito. Wow, ang bango. Ang bango-bango. Hindi pa dyan matatapos guys. Maglalagay ako ng aking si Dato Puti na suka. Dato Puti vinegar. 1, 2, 3 kutsarang vinegar. Wow, ang bango. At maglalagay ako ng aking water. 1½ cup na tubig. Dahil kailangan nating lutuin pa yung ating baboy so i-medium high lang natin yung apoy kasi yung apoy ko kanina ay nasa pinakamahinang apoy. So lulutuin natin ito ng 30 minutos para talaga malambot yung ating baboy. Babalikan muna natin siya ito after ng 30 minutes. Tatakpan muna natin ang ating binagoongang baboy. See you after 30 minutes. So pagkalipas ng ating 30 minutes guys, ito na ang ating binagoongan. Kumonti ng kanyang sabaw. So itatabi ko muna yung sitakit. Ayan guys. Tingnan natin. Ito ang gusto ko yung medyo may sabaw konti. Pero kung gusto nyo yung medyo dry, ay tagalan nyo pa siya ng konti. Hanggang sa kumonti ang kanyang sabaw. Pero sa akin, ay ito ay pwede na. So, ang last ko nalang gagawin ngayon, di na ako magdadagdag ng brown sugar guys. Kasi yung ating bagong ay medyo matamis na yon. So, titikman ko muna ang ating nagawang pork binagoongan. Kung kailangan pa nating dagdagan ng pangpalasa. Para sa akin na sakto lang. Ewan ko lang sa aking mga kasama sa bahay. Kailangan ko magdagdag ng 1 kutsarang patis. Yan. Ang meron akong patis ay si Lawrence. Lawrence patis! Kung meron kayo yung sa Thailand, mas masarap yun. So, dahil ang gusto ko ay medyo masabaw konti, so ilalagay ko ng aking sitalong, yung ating pinritong talong kanina. Yan na po siya. Wow! Okay, haluin natin ito kahit saglit lang na halo. Yung mabilisang halo. Wow, looks so yummy. Yes, yung aking isang sili na naiwan ay aking hihiwain. Katulad ng paghiwa ko kanina, islanting. Okay, so yung kalahati nito ay ilalagay natin dyan. Lalagay na natin yung ating natirang sili para may kulay naman siya. Yung ating siling para sa sinigang. Yung natira natin na sili kanina. Yan, para meron siyang kulay. May buhay. May buhay pala. Dito siya. Okay. At ang siling pula. Oops, where are you? Here. Okay, ilalagay na natin ang kanyang sabaw. Wow. Ay! You scared? Just wait, Amira. You scared, Mommy? Mommy, you scared? What happened? Nothing, baby. You scared, Mommy? I'm fine. You scared? And boom! No. Like this. No. It was fun, Mommy. Don't here. Hi!
Wow! Oh, very good. You can do it. How about this? What's that? This one? So, pwede natin siyang ibaliktad. Golden brown egg. This is one egg. Ulitin ko. Quiet, you're just looking, not ano. Quiet. You're just looking. No. Talagang nadurog siya, guys, oh. Durog na durog. Ang ganda. Dahil paborito natin ang baboy. Hoy. Oi.